Update sa DIY USB charging port sa center armrest ng Toyota Raize. From cigarette lighter dinirect ko na sa fuse box using fuse splitter connector. Nilagyan ko ng switch para pwede i-on and off. Makikita sa video na pinadaan ko ang wire sa center console. Inopen ko ang cover para mailusot ang wire papunta sa ilalim ng dashboard sa driver side. Red wire connected sa green wire ng switch, then black wire nakatap sa black and white ng switch na nakakonect sa ground ng auto, at yung red and yellow wire ng switch naman is connected sa micro-type fuse splitter. Nasa video description ang link ng binili ko for this project. Please follow me on Facebook and support my YouTube channel by hitting like, subscribe and notification button.